Magandang dilago! NANI?! NANI?! Hi, it's outing day with my fam. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Take a chance. Maliligo ko. Bullshit naman natin yun. Maliligo tayo. Bullshit yun. I could be the best. Let's go. Let's go! You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Baby, let's take a drive, take a drive. Way oh. Way oh. Way oh. Way oh. For today's video manan mga kabsat nga nangurat. At ito na nga't maliligo na naman kami at kahit na maitim ang aming singit. Dito lang naman kami naligo sa Portuguese Point Lighthouse. Dito rin sa Barangay Mangas yan. Malapit din lang naman dito sa amin. Kaya hindi wag na kayo magtaka kung bakit napakaganda. Dahil ito ay hindi nyo pa alam. Dahil mayroon din may tinatagong paliguan dito sa amin. Kasama ko nga pala ang aking mga kapamilya. Ang aking mga sisterette, brotherhood. At isang bangka nga ang aming sinakyan. At alam nyo ba nung pagdating namin dyan, sobrang lakas ng alon at halos hindi na kami makababa. I'm sure mag-i-enjoy kami ngayon. Nag-i-enjoy yung mga batang naliligo. At ito nga pala yung aming dinala. May barbecue dyan, inapoy, pansit, inumin at kung ano-ano pa. Saya, nagpe-pictorial na yung bakla. Itong baklang to, wala na namang katigil-tigil sa pagpipicture. Picture doon, picture dyan. Yan pala yung bangkang sinakyan namin. Medyo malayo-layo lang ang parkingan dahil sobrang lakas ng alon dito sa gilid. Ayos tong batang to kahit nilalamig, ini-enjoy niya pa rin yung moment. Sige, inom lang ng inom, cool. At ito na ay sobrang nag-i-enjoy na sila dahil kahit malakas ang alon. Sige, banat lang ng banat, halabira. Alam nyo bang sobrang sarap ng feeling pagkasama mo ang iyong pamilya, lalo na pag ganitong mga outing day dahil kayo-kayo lang ang magkakasama at ina-spend nyo talaga yung time nyo para mag-happy together. Saya naman, ang ganda. Tingnan mo nga naman tong batang to, may paimot-imot pa at nakatanaw talaga sa dagat. Ano ba ang iniisip mo nung? At ito na nga't nag-iihaw-ihaw pa sila at hindi na sila matapos-tapos dahil mamaya chichibog na kami. At ito na nga't kakain na kami dahil alam ko naman lahat kami ay gutom dahil hindi lang excitement ang aming naramdaman kundi gutom din. So ayan, yung mga iba nag-iihaw pa dahil marami pa kami iihawin. So tara, magkain-kain muna tayo mga kabsat ng oras. I-enjoy lang natin tong moment dahil nandito tayo sa dagat. Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. 1, 2, 3, let's go! Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up.
Aba, napakaganda naman tong view na to at mayroon pang naisabit na talaga naman si Rena na naipadpad dito sa dalampasigan. Ang ganda-ganda at ang sexy-sexy. Ito na, naligo na nga ang dalawang bakla. Ayan, may tumbling-tumbling pa with slow motion pa. Aba, ngayon lang ako talaga nakikita ng mga baklang to. Wala nang ginawa, kundi maglater ng maglater kahit dito sa dagat. Ayan, feel na feel nila. At sure naman, nag-enjoy sila dahil kitang-kita naman talagang prepare sila at mayroon pang mga pabating-bating shot. O, tignan mo nga naman. Wow! Ang sexy talaga tong mga sirenang baklang to. Hindi nga maipagkakailan na talagang baklang tong mga to eh. O, tignan nyo mga galawan nila. Ayan, talaga naman para silang mga artista at mga sexy. O, diba? Pak na pak! O, at talagang sinasabayan nila yung bawat alon na humahampas sa kanilang mga sexy body. O, agoy! Ako! Yung mga baklang to talaga lang nag-feel na naman sila. Panalo na naman. Ayan, may nanalo na. Ayan, sige, i-feel nyo lang. Maligo lang kayo ng maligo. Dahil, ayan, natatagalan ko na yung malaking alon. Titignan ko lang at manunod ako kung anong itsura nyo mamaya. Kung paano kayo anurin ng malakas na alon. NANI?! Ala, napagod ang dalawang sirena. So, siya nga pala, shoutout nga pala sa mga bago kong followers at mga dating sumusuporta. Maraming salamat at sana patuloy pa rin po kayong sumuporta kay Ilocana Vlog. So, bye-bye!